Ayan. Ito. Entrance, ito lang. Bulyo mga ito. Ayan. Pag ilakpak mo ito, pinakikita na ito. May puti. Nagpuro-puro na punay na pressure. May mga kulay. Pako yan. Pinagtalian siya. Pero yan. Pinalo ka lang buhos yan. Yan ang tunay na pressure. May mga bukod-bukod. Kasi bago may ilo. Puti. So pang-apat na patapang yan po yan. Dito tayo sa 45 feet. Dito, entrance na bulyong. Dito, pag nag-under ka, naman dito, bunker. Ngayon, nakaharap tayo sa bundok ha. Nakaharap sa bundok, yan ang bunker. Ang concrete board niyan sa ilalim. Papunta tayo sa bundok, nagapak ka niyan, pag-break-in niyan, lalim niyan. So ngayon, dito tayo sa side sa kaliwa, nagbutas. Sa pader din ang nagbutas. Ang medium ang kinukuha natin. So ito na. Tignan nyo ha. Ayan, ang tunay. Ayan. Klaro yan. Chemical yan, puti. Pero ang ibig sabihin niya, sure ka sa target mo. Sure ang opening mo. Sure ang dropping mo. Sure ang abante mo. Murado ka. Yan. Yan o. Okay yan. Kami yung puro lupa bato. Please, dyan. Yan. Hindi nyo na lang sa entrance. Ito klaro yan. Yan. Kaya mga tunay na presyo. Yung mga kulay kayong ganda. Kasi yan, ginamit nila. Simbol yan. Chemical yan. Ito, kabanit-banit ng mga 1 meters. 1 meters to 2 meters. Nandiyan na yung solidong concrete bolt na nilagyan ng items. Ito mga. So, dito na lang natin dito. Yan, kita nyo yan ha. Yan. So, yun ang ano. So, hindi tayo nag-iabang. Tayo ay wala nang ginamit itong detector. Alam nyo, ano gamit namin? Stick lang na kahoy. Hindi nga lang. May ritual yun. So, dito na lang.